sa La Fortune na yan. Dito kami kakain. Ano yun sila, me? Isang buong manok. Manok, para sa lahat. Yan. Laban. Sa lahat. Tapos si Erika. Direct The Great Killer. ay mga utol. Yan. Yan, mga varsity ka na. Varsity sa Tagbilaran. Ay, doon na. Say hi to my vlog. Vlog din na mo? Oh, vlog man siya diha. Yan. Lasher, Ilay. Let's go. Kakain na tayo. We're waiting for our manok-manok. Ay, say hi to my vlog. Pambira. Yan, opo kayo, just relax. Ako malaki man ako. Sarang ko. Yo! Oh, duso. Center of attraction. Ito, Yo! bananan. Ito na lagi. Ay, pakilala kayo. Hindi pwede, private. Ay guys, ako binirito, uy. Anong dala mo? I have tuloy isda. One eternity later. Anong Lain na naman. Uy, kang pagdagbuan. isda? Kanindot na na ikang. Ukawan may. Duso lagi niya. Ayan, ay, yan po yung dala niya. Yan, isda. Ano? Isda yan, toloy. Tuloy po kayo. Oh, Pero pangaon mo. sarap ng kain namin, oh. Pwede. Ayan. Naikog isa. Ito yung ulam. Pwede mga isa pagka ay maghuwa mo, isa ka plato. Dito lang naman kami sa La Fortune. Mata. Amen. Ay, sorry ka. Thank you. Kana ra. Hindi ka. Ako, agbangan eh. Paglaro liha eh. Dapat diri ko upag kusmit. Ay makaawaw nila. Yan, kakain na po ang team. Lord. I-post ka na sa iyo trabaho. Abang-abang. Ba't tayo mga hulog? Toy, mga hulog tayo. Kama. Ganahan ni. Gano? Mapod. Yan, ba? Natagay. Tapang lang. Pagpapad naman sa ulit. Barat. Baba ko na ilitsin dito bago di earth. Ano mo dahil napuol na ko ba? May blood ko. Ito, marxist pa mo. Muli, may huibis. Banta pa mga kanila ba? Basta ma'am. Paparuta. Ano? May kumusta na ka ito? Muligas lubok na. Kumusta ka ito?
Atiway, pilay pa niya to. Bawa, basta kayo bawa po. Basta. Pilay premia to. 20 mil. 20 mil. Na? Dako ka mamay. Maraming baon at mga natin nila ito. Mix, pa yun, isda ba? 20 ko, ito. Hindi na siya ganang isda. Hindi ko na isda na. Maubos ka nila, makon na po na. Kaya pila ginawan. Bawa ba? Allergic. Sakit sa pulang kilid. Ayun lang, ang bawal ko. Ito. Bakit ng kilid? Mahal kong daro kung kayo mga ma. Nilara ka na ba? Ay. Magana tiya, batas lo ako bigay. Sahod sa puhunan. Kawawa na mga ako din. Ano yun? Diyan na lang. Ano naman luto? Ay, wala na. Gasolina pa ni mo. Ikaw mo ito niya dyan. Naninilig ko ba? Sarap. Sinabi ko rin. Katang nanin po ba? Oh, stop. Hugo ang guard ba? Tumata. Tumata. Ha? Tumata. Ano man? Ikaw ka hugo ang guard? Ito, kaluwagan din ka. Wow, dahit. Dahit na. Daghan ng raysa. Ano yung half price? Magpaniwang sila. Dami half price ane. Dami half price ane. Nakikik yan. Magpaniwang. Ito ba yun? Ito ba yun? Gamay rin din nakuha. Libo ko na ito kapin. Balik ako asang kapin. Gamay na. Halin ka. Sobra. Nanood na ko. Hala, ng loob. Hala. Ay, may bago ako sa iyo. Hindi ka nagluto. Patay ay. Ikaw, malungay ka. Ikaw. Ikaw na ba? Ano yung pagkakapag na? Pagungag ba? Nanood na ko. Naka ba? Nagirin. Aday luto. Wala na, nagwan.
Love Ocean. Sir lang. Kat. Basa dia. Ito ba? Wow, dahil si King. May bago ako sa'yo. Nagdahit ka? Nagdahit ka ha? Paniwang ka? Ha? Paniwang. Nagpaniwang ka? But, Ganabi kang buntag. Ayaw pag inom mo soft drinks. exercise. Ay, ikaw, ayaw pag inom mo soft drinks. Ay, but, Nahanan ng bon. Magpangita man son. Inom mo kung naw nga tubig. Nga, bye, bye, bye. Nahanan po. No? Hindi ka matinta nga. Dry rape na matubang ispiga sa dito. Hindi ka magkima ka na. Tatay. Mugaan. Ang ganda. Uy, ikaw. Pagdungag ba? Ako ba? Dungag mo sila kay. Gaway na ko rin. Sir lang, sinabi ako. Mag-diet ka, pero hukag ka gabi eh. Balik sa? Ayaw ka ang gabi eh. Ikaw, buntag. Na, maurong ta ng gutom kay matuog ba. Kagag gabi eh. Awa kay Laywa. Ito naglima ko sa una. Mugura ko gusto. Di mo ka muntag. Gabi. Ay, pagka Ang ako gabi gabi is eh. snacks lang wa. May sakto. Di kami ko gabi eh. Ang sakto ka. Basta kayo ng lang. Bito ng mata. Marulay na kasayot. Lagi. So, Oo, gabi ka. maniwang ba na kabutan kasara kang kamsay sa kadlaw? Magpaniwang ka eh. Mag-exercise ka. Kaya ano ka tagad-tagad kung mag-iwan. Dito mo? Ayan. Ah, adik ni tawana kali-kali trek kaniwang. Uban mo kayo. Bagal, babae mag-iwang kayo. Wana. Paano siya? Nana, no? Istorya ba? Ano din ka? Yawa ka balos ko. Ano? Na-stress dito kay Barungas ba? Pinagpo kayo. Asan si gato katong bagay-tuwal na? Na-stress ko kayo kay thesis dahil. Buntag kay kadlawon mi. Way tub. Kuila na po. Kaudto. Hindi ko. Stinto, kagudto. Wa may tagpo ko. Niliwang ko ato. Kaya na may... Ang sa chapter sa inyo dyan. Oh. Okay. Ay, kuan sila. Nagpila yung maintain jut eh. Pusa tebe. Hindi ko mag-stress kaya. Hindi ako. Ano mo ba? Tunga ta. Dili ko lagi may masablan kay Kuya. Ikaw, minum ka? Saan din ako? Nagawa ko yung Ano din ang gratis? Thank you. Doha mo natin. Sarap. Kapag nagbuhat ka ba? Lagi-lagi. Uy. Cheers for the 20 years of existence. Ay, lang ko 6 months. Cheers for the 20 years ba? Dili ka mo hindi pa. Hindi ha. Ba. Cheers for the 20 years. O, pag-inom mo. Dunga mong dunga. Sige, eh. Hindi Gamay ko langit. mag-stress kami. Ano mo? May bago ako sa inyong dalawa. Ano ka ba mo? Ha? Supporter mo. Ngayon naman mo. Kasi naman na yung supporter. Kung tigre na yung may nandito. Ito naman. Ika, Jibin. Siya lang ito sa? Kapag-buo. Tawag mag-trip mong duday at ang lagi dito. Di ba si Duday ko? Dagi, boy. Kapag-bali. Angelina siya nga. Gusto doon. May kabugtuan. Mapungutak. Buligte. Dagan tayo sa matikilid niya. Pagkahog. Okay. Nabula ko dito sa timber niya. Lagto. Ako din nga. Pagsaka na nag...
ako matong ibutos layo itong na murag box ito. Kita natawa alay Fiona. Talagi. Si Sarah po din ang anak ko. Natagot na nagsuntan ng kukuhan. Aba, dito sa akin. Sa una. Pero nga ako si Duday, huwag ikaw. Si Duday, kami rin, Duday, pero sa una ba? Si Sarah. Naanak ko siya, tawa ko siya. Pero doon, experience, liyo eh. Si Daphne po, naslaya. Itong gidayungan ka. Tapos siya story. Story ni David. Tayo, dati ko, di na manginom si Laika, si Juan. Yung na ya. Lalo kain ko, dagko, na bunso, paglas. Pagdaling mo, si Fiona, agang cellphone ako ng Fiona. Kaya sa cellphone pa si Laika, siya tawag. Di sa akin, inom niya na, tawag sa akin. Ako inom. Si Fiona, unya na sis, ay pabas ko da. Nagkuhan, nagsigarilyo, dire. Makasama, tagubog na ako nga. Dire sa mukha, sigarilyo. Lagi. Basta kay mura ko sa kabarangay ulit. Libre dito. Reply sa ruti po. Naubog ko ba? Pero bayit ni Soba na, budget siya. Nagpunog tagay, tanduay. Kasi ang tagay bayan. Ako. Kay Dugay, kahit ko na magdag mga alas 12 yan na. Alaon na kay. Tubo nilagay ko.
A few moments later. Yan, ayan. Busog na busog. Yan, nabusog. Yes. Water feeding. Makot sila, magsambiro na. Wala,